Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Iklay. Taong 1988, Balud, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagmamay-ari ng hekta-hektaryang manggahan itong si Iklay. Minana niya pa sa kanyang mga magulang ang negosyong yun, kung kaya't matindi ang ginagawa niyang pagpapahalaga dito. Dahil sa manggahang kanyang pinapangalagaan, nakapundar siya ng isang tahanan at masayang pamilya. Kahit papaano, kontento naman doon si Iklay, gawa ng wala na siyang ibang hinangad sa kanilang buhay. Sa loob ng ilang taong pananahan doon ni Iklay, naging maayos naman ang kanilang pamumuhay. Kahit may mga usapin noong kumakalat sa kanilang baryo ukol sa kanilang lugar, hindi naman niya ito gaanong pinagbibigyan ng pansin. Anya, wala naman siya doong nararamdamang kakaiba, kung kaya't ninais niyang huwag maniwala sa mga kuro-kuro. Kapag nagkataon kasing maniwala siya sa mga sasabihin ng ibang tao, magdudulot lamang yon ng problema sa kanilang buhay at negosyo. Isang araw, habang abala itong si Iklay sa mga gawaing bahay, bigla naman siyang natigilan nang lapitan siya ng kanyang asawa at dahan-dahang niyakap. "Mahal, pakiramdam ko buntis ako. Salamat sa Diyos, tinugunan niya ang ating kahilingan." Bulong na wika ng kanyang asawa. Nang marinig naman ni Iklay ang sinabi nito, dali-dali naman siyang humarap sa kanyang asawa nang nakangiti at maluha-luha. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman nila noong dalawa na pumasok na sa loob ng kanilang tahanan. Sineryoso nila noon ang pagbubuntis ng kanyang asawa sa kadahilanang marami nang nalalaglagan ng bata sa kanilang baryo nang sa hindi malamang dahilan. Ayon sa kuro-kurong pumapalibot sa kanilang baryo, meron umanong isang matandang lalaki ang naglilibot kapag may naaamoy itong nagdadalang tao. Marami na ring nakasilay sa lalaking yon na nasa kaanyuan ng isang matandang baliw na gumagala sa daan pagtungtong ng hapon. Araw-araw yung naglalakad sa kanilang lugar kapag merong buntis sa paligid. Ayon naman sa iilan, maaaring nagkataon lamang ang mga ganoong kaganapan kung kaya't hindi sila maaaring magbintang ng walang kahit na anong pruweba o patunay. May iilan na ding mga kalalakihan sa kanila ang nanakit noon sa matanda na siyang ikinagalit naman ng karamihan na merong mabuting kalooban. Ayon sa mga ito, hindi nila pwedeng galawin ng baliw na yon hanggat wala silang naipapakitang ebidensya. Sa paglipas ng panahon, marami na ding nagpatunay na isang normal na baliw lamang ang kanilang pinagbibintangang aswang. Gayunpaman, kahit alam na nila Iklay na hindi aswang ang matandang yon, hindi pa rin sila gaanong nagpapakakampante. Marahil ay meron itong ginawa sa mga taong nagpapatotoo na isa siyang ordinaryong tao para mapagtakpan ng kanyang pagbabalat kayo. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, ninais nila Iklay na kumonsulta sa albularyo. Bagaman isang buwan pa lamang ang tiyan ng kanyang asawa, mas mainam na ipakita niya agad ito para naman kahit papaano magawa nila itong maprotektahan laban sa mga masasamang nilalang. Ayon kay Iklay, na mas mainam na iwasan ang nakaambang panganib kesa naman gumawa ng aksyon kapag nahulog na sa ganoong sitwasyon. Sa pagdating nila sa tahanan ng albularyo, agad naman nilang ipinagtapat ang kanilang pakay dito. "Manong, maaari niyo hubang bigyan ng pangontra ang asawa ko?"
1 buwan na kasi siyang buntis eh. Bungad na wika ni Iklay pagpasok nila sa bahay ng albularyo. Nang marinig naman ito ng matanda, agad naman itong lumapit sa kanila habang hindi umiimik. Meron itong daladalang isang napakakintab na ugat na halos walang patid niyang ipinapaspas sa kanyang balikat. "Sandali lang, iho ha. Maghintay na muna kayo dyan at may gagawin lang ako," sagot naman ng albularyo. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman yung pumasok sa kanyang silid upang gawin ang naantala niyang ginagawa. Wala naman noong nagawa sila Iklay kung hindi ang maghintay. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang lumabas ang matanda at kasabay nito ang pag-abot sa kanila ng isang telang kulay pula na merong lamang kung anong bagay. Hindi nag-abalang magtanong noon si Iklay sa nilalaman ng pangontra, gawa ng tiwala naman siya noon sa albularyo. "Iha, kahit anong mangyari huwag mo tong iwawala. Alisin mo lang ang pangontrang ito kapag ikaw ay maliligo o magpapalit ng damit. Iwasan mong lumabas ng bahay ha, baka hindi mo alam, inuunti-unti ka na pala." Wika ng albularyo. Dagdag pa nito, kinakailangan din nilang huwag magtiwala sa mga taong hindi nila kilala, lalo pat sa mga panauhing dayo lamang sa lugar na yon. Manong, yung matandang baliw ho ba? Aswang yun, di ba?" Seryosong tanong ni Iklay matapos niyang pakinggan ang salaysay ng matanda. Nang marinig naman ito ng albularyo, bigla naman itong napatahimik na parabang hindi nito alam ang kanyang isasagot. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong tumitig sa kanya ng napakaseryoso habang sumasagot ng, "Oo, aswang ang baliw na yon. Kaya hanggat maaari iwasan niyo siya. Pakiramdaman mo ang paligid mo, iho. Sigurado kung malapit na siyang bumalik sa ating baryo." Nang marinig naman ni Iklay ang sinabi nito, bigla naman siyang natigilan sa kanyang pagkakaupo dahil sa labis na pagkagulat. Taliwas kasi sa nais niyang marinig noon ang naging kasagutan ng albularyong kanyang kausap. Maya-maya pa, doon na ipinaliwanag ng albularyo kung bakit hindi sila gumagawa ng aksyon upang mapaslang ang demonyo. Ayon sa matanda, kaya lang naman hindi nila nagagawang kalabanin ang baliw na yon sa kadahilan ng marami na itong pinagdaanang pagsubok sa kanyang buhay. Dagdag pa nito, marami na ding napaslang na albularyo ang nilalang na yon na siyang naging dahilan upang pangilagan siya ng karamihan. Kahit alam niyang totoo itong aswang, pilit na lamang siyang nagmaang-maangan upang hindi malagay sa peligro ang kanyang buhay. "Alam mo, iho, kaya naging baliw ang matandang yon dahil sa lalim ng kanyang karunungan. Sa lahat na ata ng aswang, siya lamang ang nakakagawa ng mga imposibleng bagay. Kaya kayo, gawin niyo ang lahat para ilagan ng demonyong yon. Huwag kayong mag-alala. Gagawa din ako ng paraan para naman makatulong sa inyo." Wika ng albularyo. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong inilahad sa mag-asawa kung gaano kapanganib ang baliw na kanilang tinutukoy. Ibinunyag din noon ng albularyo ang iilang sikreto nito kung paano niya nakukuha ng walang kahirap-hirap ang mga sanggol na nasa sinapupunan ng kanyang mga biktima. Ayon sa matanda, na ang baliw na yon ay merong kakayahang makapagpalit ng anyo, kagaya ng mga hayop. Kaya nitong maging isang aso o baboy na halos hindi mapagkamalang demonyo ng mga ordinaryong tao. May mga pagkakataon pa nga noon na nakikiinom ang baliw na yon para lamang magawa niyang malanghap ng malapitan
ang malahinog na langka na amoy ng bata. Kapag nagawa na nitong maamoy ang bango ng kanyang biktima, magiging desperado na ito, makuha lamang ang bata. Nang marinig ni Iklay ang lahat ng istorya ng albularyo, halos hindi ito mapakali sa kanyang pagkakaupo. Bago sumapit ang takipsilim noong mismong araw, agad naman silang bumalik sa kanilang tahanan at sinunod ang lahat ng payo sa kanila ng albularyo. Halos magningas na nga noon ang bakuran nila Iklay, masunog lamang ang napakaraming balat ng nyog na kanyang hiningi sa kanilang kapitbahay. Sa ilang buwang pananatili nila Iklay sa lugar, nananatili namang maayos ang lahat. Walang kahit anong gumagambala sa kanila noon, maliban lamang sa mga pagpaparamdam ng mga engkanto sa manggahan. Hindi naman nila ito pinapansin sa kadahilan ng alam nilang hindi naman ito makakapasok sa kanilang tahanan. Isang buwan pa noon ang lumipas, kitang-kita na nga ni Iklay ang paglobo ng tiyan ng kanyang asawa. Dahil sa kagustuhan noon ni Iklay na mabuhay ang kanyang anak, marami na siyang ginawang paraan para mamulat ang kanyang sarili sa lihim na karunungan. Bagaman napapabayaan na nila noon ang kanilang negosyo, hindi naman niya ito gaanong pinapansin para sa kanyang uniko iho. Isang araw, habang naglalakad-lakad si Iklay sa kanyang manggahan, bigla naman siyang napatigil nang marinig niya ang isang mahinang pagsitsit sa paligid. Akala niya nung una, merong mga batang umaaligid roon, subalit kahit saang dako man siya noon tumingin, wala siyang nakitang bakas na maaaring pinagkukublian ng mga ito. "Hoy! Huwag niyo nga akong niloloko! Sinasabi ko sa inyo, hindi magandang biro ang ginagawa ninyo, ha?" Wika ni Iklay. Matapos niyang makapagsalita, muli na naman siyang nakarinig ng pagsitsit na sinasabayan ng pagtatawanan. Sa puntong yon, tila ba nag-iba na ang hangin sa buong paligid sa kadahilanang napapansin niyang umiikot ang kanyang buong paningin. Maya-maya pa, agad namang kumaripas ng pagtakbo si Iklay nang makarinig siya ng isang malakas na pagpalaspas ng mga sanga ng puno ng mangga. Habang nananakbo siya noon pabalik sa kanilang tahanan, rinig na rinig niya ang pagsunod sa kanya ng kung anumang nilalang. Panay pa ang ginagawang pagbulong nito ng mga kataga na halos hindi niya maintindihan. Bagamat binabalot na ng takot si Iklay, nilakasan pa rin niya ang kanyang loob na labanan ang nilalang na humahabol sa kanya. Hindi niya dinoon pinangahasang sipatin ito nang sa gayoy hindi siya matigalpo. Pagbalik niya noon sa kanilang tahanan, agad namang napasigaw ang kanyang asawa nang masipat siya nitong merong humahabol sa kanya na nakatuwad na lalaki. Hindi ito gaanong namukhaan ng asawa ni Iklay sa kadahilanang medyo may kalayuan pa ito sa kanilang kinaroroonan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan naman siyang nakapasok sa kanilang bakuran nang walang kahit na anong galos sa katawan. Nang mapagtanto niyang hindi na siya masusundan ng nilalang, lakas loob naman niya itong tinitigan. Pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang bumungad sa kanyang mga mata ang pagmumuka ng isang napakadungis na lalaki. Naglalaway ito at halos napakalilikot ng mga mata nito. Nang akmang papasok na yon sa tahanan nila Iklay, bigla naman itong naamoy ang mga pangontrang nakapaikot sa paligid na siyang naging sanhi upang umatras ito at kumaripas ng takbo papalayo. Dahil sa mga pangyayaring yon, nagbigay ito ng labis na takot sa mag-asawa na halos dumating na sa puntong ang tanging pinagkakatiwalaan na lamang nilang lugar ay ang kanilang bahay. Sa pagsapit ng sumunod na gabi,
Mas lalo pang nakaramdam ng takot ang mag-asawa dahil sa pagdalaw ng mga nilalang na hindi pamilyar sa kanila. Maliban sa mga malataong naglalakad papaikot sa kanilang bahay, nakakaramdam din sila noon ng mga kalampag sa kanilang bubungan. May mga bulong din siyang naririnig tuwing hating gabi at mga paghuni ng mga ibon na hindi pamilyar sa kanyang pandinig. Habang papalapit na noon ang kapanganakan ng kanyang asawa, mas lalo pang tumitindi ang pagpaparamdam sa kanila. Nabalitaan na din noon ni Iklay ang paglitaw ng isang matandang baliw sa kanilang lugar. Ayon sa mga nakakita, palakad-lakad umano ang baliw na yon sa sentro ng kanilang baryo na para bang meron itong hinahanap. Kahit tampulan na ito ng tukso sa kanilang lugar, animoy hindi pa rin ito nagagawang mapansin ng baliw. Sa ilang araw na madalas itong makita ng kanilang mga kababaryo, ginawa naman noon ni Iklay ang lahat upang maiwasan ito. Subalit, kahit anong gawin nila noong pag-iwas, tila ba kusang lumalapit sa kanila ang baliw. Isang gabi, habang nagpapahinga si Iklay, bigla naman siyang nagising nang marinig niya ang isang matinis na pagsipol sa labas ng kanilang bahay. Habang sumisilip ang nilalang na yon, panay naman ang pagliyad ng kanyang asawa sa kinahihigaan nito. Ang labis pa noong ipinagtataka ni Iklay. Kahit ganun na ang sitwasyon nito, tila ba nananatiling mahimbing pa rin ang tulog ng kanyang asawa. Maya-maya pa, agad naman niyang ginising ng puwersahan ang kanyang asawa upang magawa nitong malaman ang kasalukuyang nangyayari sa paligid. Kasabay ng pagmulat ng mga mata nito, ay siya namang paghawak nito sa kanyang tiyan dahil sa sakit na kanyang nararamdaman. Nang makita naman ni Iklay ang paghihirap ng kanyang asawa, agad naman niya itong nilapitan at dahan-dahang hinilot. "Mahal, ayos ka lang ba? Anong nararamdaman mo?" Nag-aalalang tanong ni Iklay. Hindi ko alam. Ang sakit ng tiyan ko. Napakasakit. Maluhaluhang sagot naman ng kanyang asawa. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali niyang kinuha sa kanilang kusina ang pinatuyo niyang dahon ng talong. Ayon kasi sa albularyo na ang dahon ng talong ay mabisang pantaboy sa dila ng aswang maging sa laway nito. Hindi umano makakalapit ang malahiblang dila ng aswang sa sinapupunan ng kanyang biktima kung meron itong nakalapat na dahon ng talong. Ang paningin kasi ng mga aswang sa dahon ng talong, isa itong tuyom na merong napakalakas na lason na maaari nilang ikamatay sa oras na lumapat yon sa kanilang mga dila. Matapos malagyan ni Iklay ang tiyan ng kanyang asawa, agad din naman niyang kinuha ang kanilang sundang upang makapaghanda sa mga kaganapang hindi nila inaasahan. Dala ng kuryosidad ni Iklay sa pinanggagalingan ng sipol, ninais niyang silipin ito upang magawa niyang makita ang nilalang na gumagawa ng tunog. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Iklay nang masipat niya ang isang nilalang na bagong-bago sa kanyang paningin. Sa puntong yon, doon niya napatunayan na ang baliw na gumagala sa kanila ay isang ang aswang, kagaya ng sinabi ng albularyo. Paglalarawan niya sa nilalang, napakapula ng mga mata nito at meron itong matulis na ilong. Malasababoy din ang tenga ng demonyo at halos humpak na ang pisngi nito. Mahahaba din ang kanyang mga pangil, maging ang mga kuko nito na nangingitim. Ang labis pa noong ikinagulat ni Iklay ay ang butot balat nitong pangangatawan
na napaka-imposible ng mailakad ng isang ordinaryong tao. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na niya inumpisahang takutin ang aswang sa pamamagitan ng paghasa ng kanyang sundang. Walang patid niya itong ginawa habang patuloy na hinahamon ang aswang at pinapaulanan niya ito ng malulutong na mura. Maya-maya pa, bigla naman siyang natigilan sa kanyang pinaggagawa nang marinig niyang lumundag sa bubong ng kanilang bahay ang matanda. Anong sabi mo? Papatayin mo ko? Wika ng aswang habang naglalakad sa bubong ng kanilang bahay. Matapos itong marinig ni Iglay, tila ba binalot siya ng isang napakalamig na hangin na siyang nagdulot ng panginginig ng kanyang buong katawan. Bagaman nakakaramdam na siya ng takot noon, pinilit niya pa ring magpakatatag alang-alang sa kaligtasan ng kanyang mag-ina. Nang tumahimik na noon ang buong paligid, doon na nga kinutuban si Iglay na merong ginagawang kakaiba ang nilalang. Pagpasok sa kanyang isipan noon na naiwan niya pala sa kanilang silid ang kanyang asawa, agad naman siyang kumaripas ng takbo patungo sa kinaroroonan nito. Pagdating niya noon sa kanilang silid, bumungad sa kanya ang kanyang asawang nakadapa sa papag habang pinupuluputan ng napakalagkit na dila ng aswang. Wala na rin itong malay na animoy mapagkakamalan mo ng isang malamig na bangkay. Pagsilay doon ni Iglay, agad naman niya itong nilapitan at walang habas na pinagtatataga ang dila ng nilalang. Subalit, dahil sa liit at bilis ng paggalaw nito, kung kaya't naging mahirap para sa kanya na ito ay matamaan. Nang pumaitaas na noon ang dila ng aswang, mabilisan naman siyang nakarinig ng isang napakalaking pagpagaspas ng pakpak sa bubong ng kanilang tahanan. Sa puntong yon, wala na siyang nagawa noon kung hindi ang tanggapin ang kung anumang kahahantungan ng kanyang mag-ina. Sa pagbalik ng katahimikan noon sa paligid, tanging paghagulgol na lamang ng pag-iyak ang kanyang nagawa habang patuloy na pinagmamasdan ang kanyang asawa. Maya-maya pa, bigla namang nawalan ng tinik sa lalamunan si Iglay nang masipat niyang iminulat ng kanyang asawa ang mga mata nito. Mahal, ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Iglay. Ayos lang naman ako, pero hindi ko magalaw ang mga paa ko. Ano ba ang nangyari? Sagot naman ng kanyang asawa. Nang marinig niya ang sinabi nito, ninais niyang wag na lamang umimik, bagkus ay niyakap niya ng napakahigpit ang kanyang asawa. Kahit papaano, masaya din noon si Iglay gawa ng wala namang nangyari sa kanyang mag-ina. Subalit, ang inaakala niyang ligtas noon ang kanyang anak ay hindi pala. Kinaumagahan noong mismong araw, bigla namang nagulantang ang kanilang tahanan nang makita ng kanyang asawa ang walang buhay niyang anak na nasa tabi niya. Namumutla pa ito at kung titingnan mo ay mukha pang kamamatay lang nito. Ang labis pa noong ipinagtaka ni Iglay kung bakit nagawa nitong lumabas ng hindi nakakaramdam ng sakit ang kanyang asawa. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila sa bata, doon bumungad sa kanila ang butas nito sa likod na animoy kasing laki lamang ng karayom. Matapos itong masipat ni Iglay, halos kumawala ang kanyang dibdib noon sa kanyang katawan dahil sa galit. Sa pagsapit ng 9:00 ng umaga, nalaman na nga ng lahat ng kanilang mga kababaryo ang masalimuot na nangyari sa kanyang asawa. Nananatiling walang kibulang naman noon si Iglay
habang merong napakalalim na iniisip. Kahit alam niyang wala na siyang magagawa para ibalik ang kanyang anak, ninais niya pa ring maghigante sa baliw na dumayo sa kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumabas ng bahay itong si Iklay nang hindi nagpapaalam. Kahit marami noong nagtatanong sa kanya kung saan siya pupunta, hindi niya ito binigyan ng pansin o sagutin man lang. Habang nasa kasagsagan siya ng pagsuyod sa kanilang baryo, doon na niya napagpasyahan na isasama niya sa libing ng kanyang anak ang nilalang na kumitil sa buhay nito. Nang marating niya ang dulong parte ng kanilang lugar, doon na mas lalong tumindi ang kanyang galit nang masipat niyang naglalakad papalayo ang matandang baliw na para bang walang nangyari. Walang sabi-sabi, agad niya itong nilapitan at kasabay nito ang pagpapakawala niya ng malalakas na pagsuntok sa mukha ng matanda. Kahit alam niyang matanda na ang baliw na yon, hindi niya ito pinakitaan ng awa sa kadahilan ng parang isang hayop na lamang ang tingin niya rito. Maya-maya pa, bigla namang bumagsak ang matanda sa lupa dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo sa kanyang katawan. Kahit maligo na sa dugo ang ulo nito, patuloy pa rin itong pinagsasasapak ni Iklay. Habang ibinubuhos niya doon ang kanyang lakas, dahan-dahan naman siyang binabalot ng takot dahil sa malademonyong pagngisi ng matanda. Hindi mo alam ang ginagawa mo, iho! Wika ng baliw habang patuloy nitong tinatanggap ang kanyang malalakas na pag-atake. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naawat noon si Iklay ng iilan niyang mga kababaryo na nagawi sa lugar. Kahit pilit man siya noong nagpupumiglas sa pagkakahawak ng mga ito, hindi pa rin yun sapat para mapangibabawan niya ang lakas ng mga magsasakang umaawat sa kanya. Maya-maya pa, wala na ngang nagawa si Iklay kung hindi ang pagmasdan na lamang ang paglalakad ng baliw papalayo. Ilang araw pa ang lumipas, mas lalo pa noong nalugmok sa pagdurusa itong si Iklay. Papaano kasi, hindi pa naman noon nagagawang mailibing ang kanyang anak. Sumunod na din dito ang kanyang asawa. Naging malabo naman sa albularyo ang kamatayan nito, gawa ng wala silang mahanap na kahit na anong sakit na dumapo sa katawan nito. Dahil sa depresyon, tuluyan na ngang nabaliw si Iklay sa mismong kanyang pamamahay. Kung ano-ano na ang sinasabi nito na halos hindi na magawang maunawaan ng kanyang mga kapitbahay. At ang naging ugat lamang ng mga pangyayaring yon ay noong minsang dumalaw sa kanilang baryo ang matandang baliw. Dala ng pagkabaliw ni Iklay at sakit na nararamdaman nito, paulit-ulit niyang isiniwalat ang naging kwento at karanasan niya. Kumalat ng kumalat sa kanilang lugar ang kwentong yon hanggang sa ito ay naging bantog. Lalo pa, kapag paulit-ulit niyang binabanggit sa kanilang lugar yung mga katagang, "Isasama kita sa hukay." Okay, opinyon ko sa kwento. Parang hindi naman talaga napatunayan na aswang yung baliw. 'Di ba? Kasi parang ang dami pang pwedeng pagbintangan bukod dun sa matandang baliw na yon. Ang pinaka-point lang para masabi natin na yung matanda nga yung baliw nga yung aswang yung bigla niyang pagsulpot, 'di ba? Nung after magparamdam, biglang lumabas si matanda, tapos may kung ano-ano na kasing nakikitang nilalang yung bida natin Kaya yun nga, hindi ko masabi kung siya ba talaga o ginagamit lang siya pang front ng iba, kasi may mga nakapagpatunay din na hindi siya aswang Yun lang, medyo nakakabitin lang yung kwento kasi wala tayong patunay Parang yun lang, natapos lang yung kwento ng ganun. Nabaliw si Iklay, siguro yung nagkwento nito, narinig yung kwento niya, tapos yun, pinadala sa atin. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito,
Comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.